siya ngayon nasa karapatan pagsawasok masuk pulingay na pulian bisa sa iyang kay pa ni sa maskos na palap ko sa man naman suwera kan mo pila matemater rayo rano pansa ayala ko sa man naman naman kinwaw dengan sarawi napay siya kasakasan na ansyo kulikin na uta pa niya wanso sa maskos na balap layakis sa pulmong siya walang puy napasya peneinei nayanikiti malipilit magpanguyayang rin si Papa siya ko pa na naiman wini ang showbiz man pasen ka kan yoki pa niya kawatakan koaloalamwahu sa maskos na pala mo sa nagataw-tawla sa kapin ko yung kamoy sa Koasoandi yung sen ka kan pasen ra wasakis man sa pagkinana siya tula tuyapan na kautakan koaloalamwahu sa maskos na pala sa pagpipiliran sa kulman kita nilimeta sa kan koros mesin mo yan masanan nagkakakan masanan kawit men pugsang remoy na kung yan kupuragan kis rano en kagan mo yan may koaloalamwahu medan may kansya ng mga naman kis medan rasi peneinei na yan kinti mo sa maskos labalap sa kamera na wais pabaman inu pamanti in melele in siya naman na di mo nakarata siya po naman unasan na yung kapulpulan sa office mo sa maskos labalap kung patakuti na yung masasa sen kaganan kin kaporapor sen kaganan kin siya naman paano na remoy kumpungan melele siya naman sa pagpipiniran pa sa na sa lupa na ang showbiz mo en kagan mo yung bukos na sen kagan sa saman kinit sen kagan paraparan kin nanasan kasaman kailanganan kamoy sa maskos na palap painuralap na may kagan walian tikisan showbiz mo may kamera na papinir mami siyang pankoros na panyan siyempre sa nga na yung uyaramas sa koyo kan kakan sa manta upay sa kupura tama ko siyang kakan kung siya kupura sa kautapan niyo kung kupura na utang ko mga iso na kuyakin niyo dati nga po ngayon maranis ka kalamin Jesus Christ Jangan waparan sa setola na ko sampai sili sa piso. Jesus come back again. And rock and live long
sep. Walian tiksasi ta lugar sasi so patak. Rati Robert. Alwak sasi na. Kailangan ko ang program. Ayan sa tunayang sakay sa kartan, wow. Ang ngayon sa Gia na lang mo eh. Ang medal sa kita, kaping lap, ang sa scores. Pasanin ka santi mo, kasanit yung sasang gampo pagkita na sa usikilaan. Sa peneinei, sa silaban mo mo sa ubiyonek, sa senior, dito kumasya sa ulang kawas. Sa Italian government, ngayon, sa mayor ng Pinilap. Takasag, kaiti, lang kaiti mo na kaisag sa wala pachuan. Tama ngayon naman, sa pagkatapan, nga ano may sawas, ang sasyonet. So, sige rano, ano ya, lapin kulayin kawit, lapriaks. Kayo, pangaybaksasyonet, wewekin, ismer, karetaksasi, pakunti ka na baksasyan ka, kuya kautakan kalalamaw, pa na, baksasyan ka, kasaman. Taba, yung makaretang ngayon naman, kayo, paiwasa kaway kuya, kisan sipsang, ewan, nasa naramawan son, kaisak pao, resgisigaw lal silu. Nagkarya kisan sipsang, nasa na Ecclesiastes, kayo an resgisig silu, kaulel riyaw, kaulel silu, nagkarya kisan an Ecclesiastes, ralaw tisu, riyaw del pao. Masupiling nga, ngay pagsasyon, kamela lang pa, wala men sasipokan kita na pasasyan, pahsen peneinei, kasi kalalamawi peneinei. Kaya wal tetemen, nasasiwa sa kausan, ngay kagkagan pa na way pa konom. Kaya soon ka schoolmen, sugulita, kaya na tarmas weyo, ngayon kansak, sasyan kansak sasalgin pa, karimawar mao. Tesak, ngay basak pamorila, pesen solo. Kapisilat, pesen na ramasu. Ngayon kan pili, watu-wata kirasi pa rasi mo na pamor and cause. Diba, ngay pa kumasyon nagwewekin, kayo yung wasakawin mga ibang pagkatas, so ano isang tao, kayo silu. Ano naman kang ngaki ang resasi, ay meron kung mga peneinei, taka uwanap kang pakukan, wala man magsasi pa kuntin. Pasasya so insensuit, pasasya so paso, pasasya puson cause, nasa puson Christ. Bakit nagkasanay ito ba, yawan tirin pareho manayin, 10% seme. Kosen kasanay ito tayo. Amaso, Christ sa wakan, inaw kita resasi pa, ngala talaw, and something out, ang punto remasi. Tau kita kumasi pa, kumasian ka na ito, kulikawasan rin. Resa masasi kos. Lamasanin ko parpar kayo, mga ikamela lapama, kasasi former senior pastor mau, anutan uyato resasi yun, nagmanin, isongan kapasawan sa ulis. Pamasanin ko parparu, sa web cup, awiyami kasakasaman, masayan ka ang kakakailegin sasi. Nakasasuya sa ulang ng price. Karyaw. Nakasaneti na Ecclesiastes silu. Eulel silu. Kaya anso karos. Buwas may kasaneti ter. Nakachin kasaneti. Anso in mehla. Naka-anso in uputi. So amin sasi wewe. Anso kisasi uputi. Tasas kakakana sa pa. O pa nga iputi perilaysak. Ito ang isi sa buwan. So aman wewekin pa nga mehla pariya kita isa kuwalu ni alimaw ayo kita rano may malipe aman naman kisasi so aman mawewe ay nagkasanet takaretasak naman kasaleto resasi na ralaw tisu resigsig riyaw lil pao kaya pamaksasi ala pasengin wasakis maimo maminamela lale mausang asasya na langin kamati pawiya may kaskulo pasasyan ka kan pasawkin, tagkasamanta,
Talilipek kila, pamayo me, so weran kausang, irairo so weran kausang rear masun. So wali Pilipis, me, maumor po sampayo, anutan nilang na irairo. Tabahi makarata naman kasamandiyang sasipa. Esasialay ni mo kami na melayo de. Pilipasaw, mausang sasipar peret. Pasasian kan kaskulpin, kaskasaman, nalilipet pila pa, ngayon udan din. Ngay pagmasyonik sa pilingay, sasyonik sa watak wasakis may nanin sa kalapkel sang narong maupaw me. Matu, mak, lugson, irasi kawiyo. Pagsasyonik ka na no, kamasmasaan. Pa, sa patok rice, nakan sa somenes eh. Wanda pa naman ran makochan manipay. Sa siyon na kan sesawin tayo ng pukula sa palto. Tayo, pamansaw gusto mo lang mga bata ko mas. Kapakarata ngay pata pa ka naman palapin. Pulayin kaway triyakis ma. Ngayon naman sa waskin rano. Kayo sa dyan kaparparkin pa. Kaya, yadan, ini kasamet, kirim para na 10% samet, anudan walak sasi. Tagkaryaw ba, ngayon na kasaleta po kan, sasi nanonom, tamas masan, pasomese. Magmasi na kala na kautial riya isakaw, nagsisigaw len pao. Ay sa son man, we are Romawan son, yaw Romanita pa. Imun sampalil, ansaw kis masampak, mering. Lang mering, mataw, makaras man mering ang soral na. Kaya ramas piyonik maanigin kapar-par, takaw-kaw na. Kos, anong tahan catch to, tahan catch rin rasi. So salong isang rasi, nim na pong rasi, ayayala. Nasampakap, takalang kap. Di manut kaw-kaw rasi. Taba, wasag seme, sasyon kaw-kaw na pa. Sasawa kaw na pa. Taba, kalil pa ko mo, yasa siya na alam, masas kan suwan. Pero mas po mehla na ras, kamela lang kaparpar. Tayo nala rin tari, peso. Naman ang pilita. Sa paskiway rema si peneinei melal, rano ba, sa kuya, yung rahan kasampal, na sasinan, sasimumot sa ubugay, kasamanta limbakan price. Dan sa kasaman rano da sa samanta apa songan ni rai rupiah me kuyawi lelang sasyon sasi kasaman limbakan price ta sasi sak an sa kato sak pasang rasi peneinei pasasyan kan pili rasi antin again tayo kiyang rasi sawas ay rasyan kan antin bong yung nararata tayo sa lumaw. Ngayon ba, payuan sigisip mo na naman may akin sawas. Kaya, nautuwa sa akin mo, ano ko, dyan ka, kasupeti yun, sa pulimamasan na iwawang yun. Kailangan ng kumasiwan na, nasawas ko mga kumasa. Sa sikapingkin, sa puliman, paunok, masa ng sasi. Sasi sa kaping ang sampata, matong sa masa. Sasi sa tawala namin kaka, kung iba na poll namba, Wwp sa poll.
Asal kasalayang sasi lukayang mas peneinei mas soga ko sirasi naman kasaleta temurin son buwa ba ang generasi yang semua. Saya sudah peneinei tu bang, saya tak tahu. Lalu kita pakai apa? Magkano smeka biya galap kaya ko mana gano man ko dado pa tapay no pata may ko da para no may ko kaya lupa yan ko pa sofa ko no te man pe so batagin ko atat appointment mo mana pwede to discuss. Semua yang saya sekarang so, so man bisa sasana. Medan islah apa? Mesej perempuan bersama mereka. Kita juga pasal sesakan kau boleh buat. Saya sukses dengan anak-anak organisasi. Karena komersialnya macam mana kis, peneinei kita orang sebab kalau o mas pe hato pe aí decreto mama para tirar passas minha time tentando apa kailangan ko masih kanya may kasi kami masih teri dan masih kalau ba kapay Saya mau korupsi. Mereka pasti yang program memocok. Mereka pasti yang kaping dengan uang korupsi. Saya serani. Saya sama Mwomwohdiso. Mungkin saya senior. Senior. Orang kan, orang sebentar. Orang kan keras. Saya cuma ni memocok. Helal. Wawgi peneinei angkin kapal asasi uang rasa. Paitana asasi upan asosku. Abirman na aso wala ksilman na. Semua yang sama ni naman. Awak tu kan ayu mo asasi. Masih kurang ya mga ito biay wawang rasa punas wasasan. Abat. Ay wawan to ko korupsyon yung peneinei. Dahil sa yung given na tatawagan sa county. Grand Koasoandi. Waliban peneinei para yung sompoa. Sa Kaudek subusok ken wisikla sa si na call number 1 the kinds of pila conventions.
Sasien Tolan and so was the Mayro.